Magandang araw subscribers, viewers. Welcome to my channel, June's Home Gardening. Sa topic natin po ngayon ay ang oregano propagation or pagpaparami ng oregano. So, stay tuned ka Hardin. Let's begin. Ang una po natin gagawin ay mangungulekta tayo ng cuttings or mga stem. Uh, pwede po natin gawin, alisin natin yung mga dahon at yun ang gagawin natin uh, insecticide o kaya ilalaga para inumin. At kung meron tayong makitang maliit na shoots or usbong, wag na po natin tanggalin. So pwede natin itanim yung sangalang, walang dahon. O kaya naman eh, yung sanga na may daon sa ibabaw na usbong so yun po yung mga kukulektahin natin meron po akong video kung paano gumawa ng oregano spray o oregano uh, insecticide pesticide kung tawagin po ng iba yan ng ibang magsasaka ay oregano base ilalagay ko po ang link ng kung paano gumawa ng oregano spray, oregano insecticide sa description box. At ilalagay ko rin sa end screen. Yung end screen po ay makikita bandang dulo ng video ito. Kailan ititira lang natin yung mga usbong. Sa farm po, nag-i-spray po sila ng chemical insecticide. Pero nag spray din po sila ng organic. Dahil kung puro chemical insecticide lang i-spray nila, maiimmune po ang mga insekto. Kaya nag alternate sila ng organic. So, bakit kailangan natin magparami ng oregano? Dahil po, ang dami pong benefits ang makukuha sa oregano. Isa na rito, ang pagpapagaling sa ubotsipon, sipon, trangkaso, at nagpapagaling din po ang oregano sa ating mga sugat. Mamaya po iisa-isahin ko ang mga benefits ng oregano. Ang oregano po bukod sa maganda sa ating kalusugan, pwede rin po itong gawing mosquito repellent. At pwede rin natin gawing insecticide, fungicide, pesticide. At pwede rin po itong oregano fertilizer para sa ating mga halaman pampataba uh, someday po, one of this day gagawa po ako ng oregano fertilizer bali ang ginawa ko po ay binabad ko muna sa tubig Okay, this is my update in my oregano. Malalaki na po yung leaves niya. Oh. Ayan. Wala po akong nakitang problema sa pagpapalaki ng ano, ng oregano from cuttings. Kaya lang medyo ito. Uh, hindi nag-grow yung ugat. Pero tinubuan siya ng malit na malit na dahon. Pero hindi siya nag-grow. So okay lang 'yan. Meron pang isa rito. Ayan. Wala nang ugat. Wala siyang ugat. So dapat talagang marami tayong itatanim dahil pwedeng mangyari na hindi tumubo yung ibang itatanim natin. Meron lang isang dahon na ano, nag-curl. Oh. Ito pa pala isa. Pero okay-okay na lahat. So yan, palaki na ng palaki yan. Noong tinanim ko po ito ay eh, March 17, ngayon po ay April 2, Biyernes Santo. So 14, 16, 16 days na po ito. At hindi talaga siya mahirap alagaan, wala nga akong pataba na nilalagay dito. Didiligan lang po siya uh, araw-araw. okay na may napansin lang po ako sa mga cuttings na itinanim ko kagaya po nito ito po itinanim ko na may shoots na may mga talbos na at ito naman itinanim ko na sanga lang baga ganito lang mas mabilis lumaki yung may shoots na may ganito na at nagkakaroon pa siya ng panibagong uh, usbong sa gilid mas malaki rin lumapad yung mas mabilis din lumapad yung mga dahon niya gaya dito so dahil stem lang itong tinanim ko nagkaroon siya ng dalawang sanga rito dalawang sanga ganun din ito at ito itong isa isa lang isang sanga lang pero yung tinanim ko na may shoots na mas mabilis tumaas mas mabilis tumangkad unlike dito sa mga sanga lang at yung dahon mas maliliit. dahil siguro kasi tanga lang yung tinanim ko eh talagang stem lang ganito lang so yun ang kaibahan mas maganda siguro kung magtatanim tayo yung meron ng talbos mas mabilis tumangkad at magkakaroon din naman siya ng uh, usbong o sanga sanga dito Alright, I think this is the final chapter for this vlog. Uh, tignan nyo po. Mas, mas tumangkad na. Mas tumangkad pa. Parang dalawang dangkal na siya. Ito po yung pinaka nanay nila. Dito ko kinuha yung cuttings. At yung nakaraan, maliliit pa yung dahon. Lumaki na rin. Ito poy tinanim ko nung March 17. Ngayon po ay April 16. So nasa 30 days na po kung ang March ay 31. Ano po? Pero meron lang akong nakita butas-butas oh, yun -butas, oh. Ito pa may butas na malaki yo. Oh. So itoy eh, hindi ko na ilalaga para inumin. Gagawin ko na lang po itong uh, insecticide saka yung may patchy patchy siya parang napatakan siya ng mangga minsan kasi nasa ilalim ito ng mangga <clears throat> pero yung pinanggalingan niya yung parang nanay nila parang maliliit yung dahon yung pinagputulan nagsanga maliit na po yung yung mga tumubong dahon Guro matagal siyang lalaki. Ito'y lalaki pa pero matagal pong lalaki. Ayan po, medyo dumami na yung aking oregano. Ito po'y masarap ilaga yung banda oy. Meron siyang tipaklong oh. Ito siguro yung bumubutas ng ng aking ano, mga dahon ng oregano. Pero kahit sabihin nating maliliit pa yan, kumuha ka lang po ng mga Apat na piraso nito. Tapos magilaga mo sa isang tasang tubig ay masarap pa rin ito at beneficial pa rin ang, ang mga dahon nito. Ang oregano po ay source of fiber, vitamin K, manganese, iron, vitamin E, tryptophan and calcium. Ang dried oregano din po ay pwedeng inumin. Siyempre, pakukuluan at iinumin. Ganon din po ang benefits. Hindi nagkakalayo sa fresh oregano. Pwede rin pong gawing oregano oil ang oregano. Pero may differences ng konti sa fresh oregano. Ang oil recommended as a remedy for sore throat, poor digestion, nasal congestion, and muscle and joint pain. At pwede rin po ihalo ang oregano sa salad. Bagaman hindi ko pa natatry, pero magandang subukan kasi healthy, ang magiging healthy ang ang ating salad pag nilagyan natin ng oregano. Sa mga bagong viewers po, please do subscribe. Libre po ang mag-subscribe, wala pong bayad. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and looking forward to see you again in my next gardening vlog. Once again, this is June saying happy gardening. Yung ano, ang tawag nito, tipaklong. Kinakain niya pala talaga pero mahina lang siyang kumain, oh. Mahina lang siyang kumain. Ito siya. Oh ayaw eh, umalis oh. Ayun, lumipat lang doon. Pero hindi po talagang nananalaki itong mga tipaklong. Uh, talagang konti lang siya kumain. At hindi siya nag iitlog ng mapa mapa, mapa na uh, tawag doon mapaminsala huh? tawag doon <laughs> Ayan hindi siya nagiiwan talaga ng virus talagang pag nagiiwan siya ng itlog let's say itlog talagang kumakalat namamatay pero ang tipaklong hmm, mukurut lang siya konti konti sa ating mga dahon sa ating mga tanim. yun wala na